Magandang tanghali, Pilipinas. Tama po ang ating presidente. Dapat po gumawa tayo ng mga hakbang para makaiwas sa second wave. Tayo po ngayon ay nasa first wave. Pag sinabi nating wave, ano ba yan sa Tagalog? Yan po ay alon. Ang alon, tumataas, bumababa. Kung titignan niyo po ang wave ng mga kaso, ng graph ng mga kaso dito sa Pilipinas, nagsimula po ang first wave natin nang dumating yung 3 Chino na meron na pong kasong COVID-19. Pero hindi po community-acquired yan. Ganun pa man, dyan po nagsimula ang first wave. Nagpapatuloy po ang first wave. Sa katunayan, nagpatuloy ito sa buwan ng Pebrero na meron tayong konting mga kaso na nai-report at lumobo sa buwan ng March. Patuloy pong lumobo yan hanggang sa buwan ng Mayo kung saan nakikita natin ngayon sa graph nito na bumababa na. Kaya nga pong sinasabi natin, bagamat hindi pa po fully flattened ang curve, nagsisimula na po ang pag-flatten ng curve. Bakit nasabi po ng ilang tao sa gobyerno na tayo po ay nasa second wave na? Alam nyo po, ang medisina para ring mga abogado yan. Iisa lang ang batas namin, iba-ibang interpretasyon. Ganyan din po siguro sa medisina, no? Iisa ang siyensya, iisa ang datos, iba ang basa. Merong ibang bumasa na yung 3 kaso na mga Chino na imported cases ng COVID ay first wave na. Pero sa tingin ko, kung titignan natin ang definisyon ng kurbada, yung wave na tinatawag, it is the number of cases over a period of time of community-acquired cases. Dapat po siguro, simula lamang yung 3 kaso ng mga Chino. Sana po nalinawan kayo dito. Nagpapasalamat din po ako sa mga dalubhasang ating kinonsulta. Sila po ay kapareho ring mga dalubhasa na tumulong po sa atin nung isinulong natin ang Universal Healthcare Law. Sino po sila? Well, si Dr. S.P. Cabral, dating kalihim ng DOH, si Dr. Ernesto Domingo, Magsaysay Awardee for Medicine, at si Dr. Minggita Padilla ng UP PGH. Doon naman po tayo sa issue ni General Sinas. Napanood naman po natin kung anong sinabi ng ating presidente, no? Sagot na po niya ang pananatili ni General Sinas sa kanyang pwesto. Tanong, anong mangyayari sa mga investigasyon? Dahil meron na nga pong kasong kriminal at meron rin mga kasong administratibo na hinahanda. Sa tingin ko po, malinaw ang sabi ng ating presidente. Mananatili po siya sa pwesto sa ngayon. At dahil dati namang piskal din ng ating presidente, alam po ng ating presidente na kinakailangan umusad yung proseso ng kasong kriminal. Ito po ay sinampa na sa piskalya, magkakaroon ng preliminary investigation, magkakaroon po ng desisyon kung isasampa sa korte, at kung isasampa sa korte, kinakailangan depensahan niya ang kanyang sarili. Pagdating naman po dun sa mga administrative cases, well, uusad din po yan. Kung ang rekomendasyon ay magtuloy ang administrative cases, kung ano man ang nasabi ng presidente sa ngayon, dahil ang sabi po niya, wag muna tanggalin ngayon, manatili sa pwesto ngayon, that is without prejudice po, kung anong magiging desisyon ng administrative cases, kung ito nga po ay papayagang ihain ng palasyo. At pangatlo po, sinabi po ni Senator Risa Hontiveros na dapat kong bawiin ang sinabi ko na wala tayong mass testing sa Pilipinas. Senadora, kung ako po ay nagkamali, babawiin ko. Pero hindi po ako nagkamali dahil wala akong ganung sinabi. Ang sinabi ko po, hindi natin ginagawa ang ginagawa ng Wuhan kung saan tinetesting po ang lahat ng kanilang mga mamamayan. Ang atin po ay expired, targeted testing kung saan titest po natin ang 1-2% ng ating populasyon. At sa mga epicenters gaya ng Metro Manila, itetest po natin ang 10%. Gusto ko man pong bawiin yon, ano pong babawiin ko? Hindi ko po sinabi yon. At nagpapasalamat naman po ako sa ating partner, ang CNN Philippines, dahil binago naman po nila ang kwento, linagyan ng konteksto, kinorek po nila. Ang tanong, baka naman nag-overreact ako nung tinawag kong atensyon ng reporter ng CNN. Sa tingin ko po hindi. Unang-una, grabe pong nag-trending yung tweet na wala tayong mass testing. Nagalit, natakot ang taong bayan. Hindi po tayo ordinaryong panahon ngayon, panahon ng pandemic. So yung aking reaction po, angkop naman po sa sitwasyon na national emergency na meron tayo ngayon. Dahil hindi dapat matakot, hindi dapat malungkot, hindi dapat maabala ang mga tao dahil lamang sa mga maling istorya.
Ganun pa man, nagpapasalamat nga po ako at na-correct naman po ang istorya. At ako naman po bilang isang profesional, nagawa ko na po ang mga hakbang upang maisatama po ang relasyon namin ng reporter na si Trish ng CNN Philippines. Hanggang doon na lang po yon, let's move on. Pero hindi ko po pwedeng bawiin ang hindi ko sinabi. Pang-apat po, ang mabuting balita po ay meron na pong 121 tayong mga kababayan na nakauwi po sa probinsya ayon sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Meron po tayong mga 121 na mga kababayan na nakauwi nga po sa Palo Leyte kahapon lamang at sila po ay binigyan ng tulong ng national government, lahat po ng ahensya ng gobyerno. Bibigyan din po sila ng livelihood pagdating sa Palo Leyte. Ito po ay panimula pa lamang at ang pangako po natin, lahat ng gustong umuwi sa probinsya, mabibigyan po ng pagkakataon dahil alam natin ang Balik Probinsya ay nagbibigay ng bagong pag-asa. Simulan na po natin ang pagtanong galing po sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Joyce Balancio. Yes, good afternoon, Secretary. So are we saying mali po yung naging interpretation ni Secretary Duque pagdating po dun sa sinabi po niyang second wave? Nakausap na rin po ba natin si Secretary Duque as we had consultations also with other medical experts? What did he say dito sa sinabi po ninyo na we're still on the first wave? 3 beses ko na po nakausap si Secretary Duque. Gaya ng aking sinabi, no, lahat po ng profesional, iba naman ang tingin, ang opinion sa mga parehong siyensya at parehong datos. So siguro po, yung naging consultant ng DOH ay ang tingin niya, yung 3 kasong yon ay sapat na para maging wave or wavelet. Pero ang tingin naman po ng marami, no, at marami naman po tayong kinonsulta, no, 3 dalubhasa rin, kinakailangan po basahin niya na kabahagi ng iisa lamang wave. Kasi nga po, ang tinitignan natin ay yung number of incidents ng community-acquired transmission over a period of time. At alam niyo naman, sa siyensya, meron tayong de minimis, no? Yung 3 namang yon, napakaliit po para maging isang wave din. So, sabihin na lang natin, hindi nagkamali, kundi nagkaroon ng kakaibang opinion. Okay. So how do we appease, sir, yung public confusion and public alarm because of contradicting statements from DOH and also from some members of the cabinet din po? Because ang naging interpretation ng marami nating mga kababayan, bigla ang may surge of cases ng COVID-19 when he mentioned there's a second wave. So what is our message to the public who are now confused about this? Ay, pasensya na po kayo, no, mga kababayan. Pero nagsalita po ang Presidente at pinanindigan po natin ang sinabi ng Presidente, kinakailangan gumawa pa rin tayo ng mga hakbang upang maiwasan ang second wave. Nagpapaumanhin po kami kung kayo'y naalarma, pero ang katunayan po, ang siyensya naman po, at saka importante yung pagbasa sa mga waves para alam natin ang gagawin na response. Whether be it a wavelet or a first wave, ang katunayan naman po ang importante, maiwasan natin ang second wave na mas maraming kasong magkakasakit. Dahil kung titignan po natin ang kasaysayan, yung Spanish flu pandemic, na yan po yung huling pandemic na sumalanta sa buong planeta, mas malaki po, mas marami pong namatay dun sa second wave. Ingatan po natin yan, stay home, practice social distancing, wear your mask, and observe proper hygiene. Okay, Secretary, dun po sa accusation ni Senator Franklin Dillon na overpriced daw po yung COVID-19 testing being shouldered by PhilHealth. Ang sabi daw po niya, DOH allegedly purchased twice the price or twice yung as expensive yung mga napurchase po ng private groups, and there are calls for the President to look into this alleged irregularities. May balak po ba ang Palas to look into this at may panawagan po ba tayo since we are talking about huge government funds here? Paumanhin po, no? Pero kami mga abogado, may tinatawag kaming conflict of interest. May conflict of interest na po ako dyan dahil ako mismo nagsampa ng mga kasong kriminal laban sa mga kurakot sa PhilHealth. Hindi na po ako magkukomento. Ang gagawin ko na lang po, ifo-forward ko itong bagong akusasyon sa office po ni Secretary Kitain, Office of the Special Assistant to the President, dahil si Secretary Kitain din po, siya yung gumawa ng naunang investigasyon sa PhilHealth na nagresulta sa pagtanggal ng ilang mga miyembro ng Board of Directors ng PhilHealth. For-forward ko po lahat po ng transcript ng Senate proceedings, lahat po ng PowerPoint kay Secretary Kitain, pero ako po, hindi na po ako magkukomento. Conflict of interest.
Okay po. Sir, last question na lang po from me. May apela po si Governor John Vic Remulla sa IETF. Baka daw po pwedeng payagan yung backriding po sa mga motor kung mag-asawa naman po yung magkasama. Meron po siyang sulat. Ang sabi po niya, kung ang mag-asawa magkasama naman daw po sa kama natutulog, magkasama sa mesang kumakain, baka pwedeng payagan naman po sila. No? They're willing to issue couple pass sa kanilang LGU kung papayagan po ng IETF. Ipararating po natin yan sa IATF, lalo na galing po yan kay John Vic, Governor John Vic Remulla. Ang tawagan po namin ni Governor John Vic, kamuka. Rocky? Yes, sir. Salamat. Opo, good morning, Secretary. Yung pong tanong ni Chris na una, na tanong na po ni Joyce about no sa second wave na statement ni Secretary Duque. Yung second question na lang po, sinabi po ni Secretary Duque na hindi raw po malayo magkaroon ng third wave na coronavirus disease 2019 kapag isinailalim sa general community quarantine ang Metro Manila. I think malinaw na po yan, no? Dahil wavelet na hindi naman dapat bilanging wave yung tatlong kaso ng mga Chino, ang sinasabi ni Secretary Duque ay kapareho rin ng sinasabi ng Presidente. Kinakailangan gumawa ng mahakbang para maiwasan ang pagdating ng second wave. No? Kaya nga po, naka-MECQ pa rin ng Metro Manila. At hindi naman po tayo magmamadali para ma-relief ito kung hindi tayo sigurado na ang number one, ang kurbada ay nafa-flatten. At number two, sapat po ang ating kakayahan na magbigay ng critical care. Dahan-dahan, unti-unti, hinay-hinay. Ganyan po ang ginagawa natin sa pagbukas ng ating ekonomiya. Next question. TV, medical societies, and DOH said it is not cost efficient and would give false results if companies and LGUs use rapid testing to employees and people in communities. There are still LGUs who are doing this and some are planning to conduct rapid testing. What is your comment on this po? Is it better if an order be issued to make it clear that rapid testing is not applicable, especially to asymptomatic people who have no exposure to confirmed COVID-19 cases? Alam nyo, gaya na akin sinabi, wala namang pagkakaibang mga doktor sa abogado. Iisang siyensya, ibang opinyon. Isa pong opinyon yan na wag na tayo mag-aksay ng panahon sa rapid testing kits. Pero yung kabila naman po, sinasabi, kapag positive naman ang resulta sa rapid testing, pwede naman pong i-verify sa PCR. Pero sa ngayon po, dahil wala pa tayong sapat na kakayahan, dahil tayo po ay nagbi-build up pa rin ng capacity ng PCR testing, siguro naman walang mawawala kung ira-rapid testing natin yung gustong magpa-rapid testing at yung mga positive, ipa-verify natin through PCR. Maricel Halili. Hi sir, magandang hapon po. Sir, clarification lang po yung kay General Sina. So, you mentioned na diretso pa rin po yung administrative and criminal case against kay General Sina. So, does it mean that he is not yet off the hook? Tingin ko po ang sinabi ng Presidente malinaw. Sa ngayon po, mananatili siya. Pero hindi po natin alam kung anong mangyayari sa susunod na mga araw dahil patuloy po ang proseso. Sir, doon naman po sa issue ng PhilHealth, sabi niyo nga po baka magkaroon ng conflict of interest. So hindi ko na idedetalye yung ibang issues, sir. Pero just the protocol, kasi po ang sinasabi ni former Health Secretary Janet Garin na ang naging reason daw kung bakit probable na nag-twice yung presyo is because hindi nakadirekta yung government doon sa mismong supplier ng test kits. Parang meron daw couple na humaharang. So, without going into detailed information, paano po ba yung protocol? Hindi ba nakadirekta naman po talaga yung government in buying doon sa supplier mismo? Well, hindi ko po alam kung sino itong couple neto. Pero ang alam ko po, kinausap po si Yusek Lau ng PSDBM dahil sila nga po ang bumibili. Ang sabi po niya, totoo naman na nung una mataas ang bili ng DOH pero ngayon po napababa nila dahil dumidiretso nila sa manufacturer. So, meron pong katotohanan dun sa sinabi ni Secretary Garin at ang sabi po ng PSDBM, ginagawa na po nila yan. Dahilan, kaya nga po napababa ang halaga ng mga binibili ng PSDBM. Sir, last na lang po yung tungkol lang sa SAP. Na-mention po kasi ni President Duterte na magiging in charge na ngayon yung AFP and PNP na
katuwang ng DSWD. So in this case, what will be the role po of the barangay officials? Does it mean that totally hindi na sila kasama mismo doon sa distribution o kumbaga magiging supporting na lamang ba sila noong AFP and PNP? And number two, kasi po 98% pa lang yung nadidistribute doon sa first tranche. Does it mean na hindi na rin natin mamimit yung ating target na mid-May, masimula na yung second tranche? So what will be our next target po, new target? Well, unang-una, no, tingin ko yung pagtawag sa ating mga sundalo para tumulong sa pamimigay, hindi naman ibig sabihin puwera na ang mga barangay. Siyempre, meron pa rin pong importansya dahil kakilala nila yung mga tao sa lugar. Pero naniniwala po ang Presidente na kung tutulong mga sundalo, mas magiging mabilis po ang proseso. At saka siyempre, no, isipin nyo na lang, yung mga nandadaya dyan, yung mga kumakana dyan, may iwasan dahil wala na pong hihingi ng ano tawag doon, yung parang tong, no? Parang hati doon sa mga tao na binibigay sa mga beneficiaries. Now, kinakailangan po, bago magsimula ang second tranche, na mag-liquidate yung mga local government units. No? Marami naman pong nakaliquidate na dyan at inaantay na lang po ang kumpas galing nga sa ating Office of the Executive Secretary kung kailan masisimulan ito. No? Ang importante po ngayon, yung 5 bilyon na additional na bibigyan natin sa second tranche, as much as possible, lahat ng dapat nakakuha ng first tranche ay makakuha ngayong second tranche. Yan lang po ang sinisigurado natin. Okay. Rocky? Secretary, from Jopel Paleño ng DWIC, may ilang security guard po na nagtatanong dahil nire-require daw po sila na magpa-COVID test ng kanilang agency. Pero nagtataka po sila kung bakit sila daw po ang pinagbabayad nito. Well, alam niyo po na nakapag-ugnay na tayo sa DILG, hindi po tama na yung mga LGUs ay nagre-require ng rapid testing kasi hindi naman po talaga requirement yan. That must be done voluntarily. Baka na naman po tayo hindi magkaintindihan. Kung yung mga employers, sila na magbibigay at magbabayad ng rapid test o di man kaya PCR test, hindi po natin sila pinipigilan. Ang hindi po pwede, mag-require ng test para ikaw ay makabalik sa trabaho. So nakipag-ugnayan na po ang DILG doon sa mga LGUs na nag-i-impose ng rapid test at sinasabi na po nila, hindi kayo dapat mag-require ng ganyan. Unless voluntarily yung empleyado, yung employer, magbibigay at magbabayad ng ganyang test. Opo. From Rose Novenario of Hataw, kanya-kanya po bang bayad ng rapid test kit ang mga pulis, considering na frontliner sila at PhilHealth members? Ang pulis po ay libre. Binayaran na po ang rapid test kits ng gobyerno. Si Trisha Terada. Hi, Secretary. Magandang tanghali po. Sir, may follow-up lang po doon sa social amelioration program. Sir, kasi diba, yun nga po, nabanggit naman ni Presidente and ni na Secretary Bautista po noon na idadaan na through digital yung pamimigay ng second tranche, at least for the urban areas. But sir, when can we possibly get the complete guidelines? Kasi po marami yung nagtatanong kung kailan po talaga maro-roll out itong second tranche given na it's too late in the game and we're just left with 10 days dito po sa NECQ naman po natin. Well, unang-una, Trish, at hindi lang yan. Anyway, malalaman po natin yan sa darating na linggo. No? Pangako ko po talaga, tatanungin na natin kung ano yung guidelines dito sa automated transfer, no, ng mga pondo dahil the people have a right to know naman as soon as possible. So I will inquire personally and I will give a report on this on Monday. Mm-hmm. Sir, doon po yung sa transportation concerns. Babalikan ko po yun, I think, natanong ko na ito ng Monday. But yun nga po, marami pa rin empleyado yung walang capacity na makapunta sa kanilang mga trabaho. And ang concern naman po ng mga employers, not all employers are capable of providing transportation for their employees. Kasi po, yung iba, maliliit na mga negosyo. Is there any chance that the government would provide transportation assistance, magbibigay ng libreng sakay para po dun sa mga empleyado and even health workers, sir, na apektado po? Well, alam niyo po, parang napabigyan na nga mga employers na hinayaan sila magbukas dun sa ilang mga industriya dahil alam nating napakasakit sa kanilang nangyayari. Pero ang aming assumption po ay gagawa rin sila ng hakbang para matulungan yung kanilang mga empleyado na makapasok. No? Alam ko po may mga ilang LGUs na nagbibigay din ng shuttle, no? Pero hindi po pwede nating obligahin ng gobyerno na magbigay ng ganyang transportasyon. The rule is po, kung talagang hindi kaya magbigay ng shuttle, wag na po tayo magbukas, no? Dahil iniiwasan pa rin naman natin ang pagkalat ng COVID-19.
Sir, siguro last topic on my end, about the illegal health facility na natagpuan po exclusive for Chinese nationals. Nakarating na po ba itong balita kay Presidente Duterte? And we're interested to know, how did the President react about this? And may marching order po ba to look further into possible illegal health facilities na nag-exist pa po? Isn't this alarming, sir, na may mga parang sort of underground medical facilities na ganito? Siyempre po, naalarma ang palasyo dyan. No? Una-una, meron po tayong batas na tanging mga kwalipikadong doktor lamang ang pwedeng mag-practice ng medisina rito. At meron pong pinapataw na pagkakakulong dun sa mga magpa-practice ng medisina, wala pong lisensya galing sa PRC. Pangalawa, yung mga gamot po na ginagamit, dapat aprobado po yan ng ating FDA. At nagpapataw rin tayo ng parusa kapag ikaw ay gumamit o di naman kaya nagbenta ng mga gamot na hindi po aprobado ng FDA. Pangatlo, well, kinikilala rin natin na maraming mga Chinese medicine, no? Kaya nga po ang sabi ng presidente sa FDA nung isang pagpupulong, meron lang kayong 48 hours to act on all these submissions, no, on all these applications. Dahil sa panahon ng pandemya, kung talagang merong mga gamot available, dapat mabilis ang pag-akto natin. Iba po kasi yung proseso na ginagamit sa Western type of medicine sa traditional type of medicine. So kung traditional type of medicine, mas mabilis pong maparehistro yan sa FDA. So kakasuhan po yung mga nahuli sa Fontana dahil inabag po nila yung dalawang batas na nagsasabi hindi pwedeng mag-practice ng medicine ng walang lisensya, hindi pwedeng mag-dispense ng gamot na hindi rehistrado sa FDA. Si Rocky? Opo. Secretary, ang tanong ni Francis at ni Belia, halos pareho lang din tungkol dun kay Secretary Duque na comment niya about the second wave. Pero ang follow-up po ni Belia, kumpiyansa pa rin po ba ang gobyerno na tama ang ginagawa ng Department of Health? Well, sa akin po, ang pag-iiba ng opinion ay dun sa first or second wave. Ang importante, maiwasan po yung pagbabalik ng malawakang numero na magkakasakit sa COVID-19 at nagkakaisa po ang gobyerno na gagawin ng lahat ng hakbang para maiwasan nga itong second wave. Opo, ang second na tanong naman ni Belia Carriazo tungkol pa rin po dun sa SAP na hindi nabigyan sa first tranche, ano na lang daw po yung dapat nilang gawin para matiyak na mapapasama sila dun sa susunod na tranche ng ayuda, sir? Sapin niyo po ang inyong mga barangay captain dahil sila naman po ay meron din papel doon sa paggagawa ng pangalawang listahan. No? At kung hindi kayo satisfied doon sa response ng inyong barangay captain, pumunta po kayo sa DSWD dahil talaga meron naman pong appeal procedure na diretso na sa DSWD. Joseph Morong. Sir, good afternoon. All right, sir. You said, okay, fine. Different interpretation. My question is, prior to appearing at the Senate hearing, the Secretary Duque had a meeting with IATF and the President. Did he inform the President that he had this kind of interpretation as far as the waves is concerned? Hindi po. Kaya nga po nabanggit na ni Executive Secretary na wala pong ganyang impormasyon na nakarating kay Presidente na galing kay Secretary Duque. Kumbaga, meron po tayong protocol na sinusunod. Lahat po ng impormasyon, dahil meron nga po tayong kalihim sa DOH, pararating muna sa Presidente at ang Presidente ang magsasabi sa taong bayan, either personally or through our office. Pero hindi po dumaan sa protocol na yan. Sir, what is the President's reaction then? Hindi ko pa po siya nakikita. Pero nakipag-ugnayan na po ako kay Executive Secretary, kay Senator Bongo. Pero ito naman po ay paglilinaw. No? Maliit na bagay lang po ito. Dahil hindi naman pinagtatalunan kung dapat iwasan yung pagkakahawa ng mas maraming numero ng ating mga kababayan. It is just on the terminology on when is the big wave coming. Nagkakaisa po tayo na dapat maiwasan yung panibagong napakadaming numero na magkakasakit na naman. Ngayong bahagyang napababa na natin yung mga numero. Okay. Remember si NEDA Secretary before said when he quit, no? Sabi niya the orchestra is not being orchestrated very well. Ito po bang mga differences in opinions or interpretation is something to worry about because mukhang hindi nakasync kayo? Hindi naman po siguro. Medyo sintonado lang siguro pero okay naman po ang orchestra. Okay, sir. Another one that Secretary Duque made. Daw po mga asymptomatic carriers are not carriers. Well, kinonsulta ko rin po yan doon sa dalubhasang kinausap ko ngayong umaga. At siyempre po,
the better view is mag-ingat pa rin. Kaya nga pong importante, testing. Kasi maraming asymptomatic. Ito po yung anyo ng sakit at dahil bago itong sakit na ito, kinakailangan mag-ingat pa rin. Let's veer towards the conservative side and let's consider the person next to you as a possible carrier. Ganun na lang pong isipin natin. Okay, sir, just one last. 12:30 pa lang. Sabi nila lahat, last question. Okay, pero totoo namang last question sir, niya. okay. Yes, go ahead. We have time. As far as the data is concerned, ang sabi po ni Secretary Vince, meron tayong 7,000 na backlog. Do you have an update of how many have gone into the system? Well, siguro abala lang kasi lahat dahil sa Senate hearing. Pero nakapag-agree na po kami ni Secretary Galvez na from now on, I will give the figures in my daily briefing. So, alam na po ng aking opisina na kasama na po yan sa ating reporting, sa ating mga press briefings, yung number of OFWs tested, number of OFWs released, at kung kakayanin po yung number of backlog ng resulta ng PCR testing. Okay, kasi sir, hindi real-time yung waves na natin nakikita ng DOH data, right? But you can make conclusions naman on the basis of the numbers that we already have. Tingin ko naman, wala naman nagsasabi na completely flatten na yung curve. No? Sinasabi lang natin, talaga nagsisimula na yung proseso, kaya nga po hindi pa natin linilift ang MECQ sa Metro Manila at ECQ sa siyudad ng Cebu at Mandaue. Rocky? Alright, thank you. Thank you. Opo. Secretary from Pia Rañada, natanong na po tungkol doon sa kay Secretary Duque statement ng second wave. Si Raquel Bayan naman po natanong na rin tungkol sa Clark, Pampanga na underground hospital na ni-raid po. Ang tanong na lang po mula kay Sam Medanilla, may new IATF resolution na po kaya regarding po sa appeal to allow more participants in religious gatherings? Wala pa po. Hindi po kami natuloy mag-meeting sa IATF dahil umaten nga po sa Senado. Inaasahan kong bukas po, Biyernes, magkakaroon kami ng pagpupulong. Ako na mismo magre-raise po nito. Ang tanong pa niya kasunod, sir, is the IATF considering lifting or relaxing demand for tourism activities after May 31st? Hindi pa po siguro, no? Dahil malinaw na even if meron ng GCQ, hindi pa rin po allowed ang turismo. Meron na po kayang update sa build projects which are set to resume in the coming weeks? Well, ang pangako po sa amin ay itong buwan nito, ibibigay sa amin ng mga listahan ng mga proyektong nagsisimula na. Question from Ace Romero, base daw po sa DTI DOLE interim guidelines issued on April 30, 2020, testing for returning employees is not mandatory, but some LGUs have issued executive orders that require business establishment to have all returning employees undergo rapid testing as a precondition before operating. What is the position of the IATF on this? Sagot ko na po yan, no? Hindi po rin ni-require yan ng IATF at ang DILG makipag-ugnayan na po sa mga LGUs na nagre-require ng testing as a precondition for employment. Based pa rin daw po sa IATF Omnibus Guidelines issued on May 15, 2020, most manufacturing, distribution, and delivery services have been allowed to resume operations. But there have been reports that some personnel or employees of these industries are prevented or restricted by barangay officials to enter their localities to serve customers of sari-sari stores, mini groceries, and households. Are barangay officials authorized to impose such restrictions? What are the repercussions for barangay officials who implement inconsistent measures? Ang mga nagtatrabaho po sa mga authorized businesses to open, be it ECQ or MECQ or GCQ, are authorized persons outside of residence. Hindi na po, dapat po wag silang bawalan dahil kung hindi naman po sila magtatrabaho, sino magpapakain sa ating lahat. So, dapat po payagan sila. Okay. Last question na lang po. Yung unang tanong ni Mylene Alfonso, nasagot niyo na about sa appeal ni Cavite Governor John V. Cremulya. Yung second po niyang tanong, dahil sa wala pa rin pangontrang bakuna sa ngayon, mismo mga guro na at magulang ang nananawagan sa gobyerno
sa Department of Education na makabubuting buksan na lang sana sa susunod na school year ang klase sa gitna ng COVID-19 pandemic. Kabilang sa mga nananawagan ng Teachers Dignity Coalition, National Parents Teachers Association, Philippines at Alliance of Concerned Teachers Act. Ano po ang take ng PALAS dito? Well, bagamat meron na pong petsa ang DepEd, no? Yan po ay subject pa rin na dapat nasa GCQ na yung lugar bago magtrabaho, bago magbukas ang pasok, no. Hindi po natin ilalagay sa aberya ang ating mga kabataan kung kinakailangan pong wag buksan dahil mataas pa ang mga kaso o nagkaroon ng second wave, siguro po magkakaroon ng ganyang decision. Pero sa ngayon po, for purposes of planning, we're assuming that with the cooperation of everyone, pwede na po na buong Pilipinas ay mag-GCQ by April, by August. Kabali-balentong na ako. Ano nga bang? Sorry. Today is May, but we're hoping that by August 24, which is the mandated day para magsimula ang mga public schools, ay nasa GCQ na po ang buong Pilipinas. Kung hindi po, we will take the appropriate action. Secretary, may pahabol pong question si Ace Romero. Ano daw po ang stand ni President Duterte sa barangay-based lockdowns? Okay po ba sa kanya yung gawing national policy na kahit allowed na LGUs can put barangays under lockdown? Ginagawa na po yan ng mga lokal na pamahalaan at ang IATF, binigyan po sila ng kapangyarihan. Lahat po ng syudad ay binibigyan ng kapangyarihan na mag-impose ng ECQ sa mga critical areas na tinatawag at yung mga surrounding areas. Yan ang po, Polisiya. Opo, Secretary, yun po yung ating mga tanong mula sa Malacanang Press Corps. Nako, maraming salamat po at maaga tayo natapos ngayon. Di ako masyado na Tom Jones, makakakain ng maaga. So hanggang sa Lunes po, Philippines, stay safe. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong spokes, Harry Roque. Good afternoon to all of you.